Good morning mga ka-Tresma! Today is magluluto po ako ng taugi. Huwag niyong isipin na sa maraming hugasin ngayon. Hindi na lang pansinin yan. Taugi binili po namin. Halagang 25 pesos. Minsan maggulay tayo mga ka-Tresma. Kumusta na kayo dyan mga ka-Tresma? Sana okay lang kayo. Kung ako naman, okay lang din. Salamat sa mga supporter niyo sa akin at sa mga bago pa lang dyan. Don't forget to like and subscribe my channel mga ka-Tresma. Bababad muna natin ating taugi. Tapos gigisahin ko mga ka-Tresma dahil meron ako ditong isda, inihaw na isda yung pakul. Pa-partner natin sa gulay. Masarap yung breakfast. Wow! Meron tayo ditong kamatis, sibuyas at bawang. Waiwain muna natin, maliit lang. Ano ito kung okay na? Hindi kasi kalimot. Shampoo ko no. Yung anak ko naliligo, wala daw shampoo. Hindi siya matatapos pag walang shampoo. High-tech na talaga ngayon. Noong kahit walang shampoo, tapos na maligo. Kahit walang sabon-sabon, okay na. Makaligo ka lang. Don't mind my background sounds. Meron nagpapanday ditong bahay. Naayos ng bahay nila. Ay, maingay. Wow. Magic sarap. Pag magic ka, kung wala ka ng magic. Real soup. Pansin. Pansit. Papansin. Kalahati lang yung gagamitin natin. Baka may lutoon tayo bukas. Kasi mahal pa yung sibuyas ngayon mga ka-Tresma. Tipid-tipid lang muna tayo. Tipid-tipid pag may time. Ingay talaga dito. Ito na siya mga ka-Tresma. Okay na. Maghuhugas tayo ng kawali. Gasan natin ang ating kawali. Ganito talaga pag full-time mom ka. Kailangan mong umisin ng umaga para magluto para sa mga anak mo. Full time mom, walang sweldo. Buti pa yung mga katulong natin may sweldo. Ang ingay talaga dito. Huwag din na lang pansinin yan. Parang madilim.
natin na yung ating inihaw. Wow! Lagyan natin ng oil. Pugon yung gamit namin ngayon dahil walang laman yung gas namin. Wala pala akong bra, mga katres mo. Ginagawa mo. Hoy! Ginano ka? Nabat. Ay, haka man. Ay, Dito. kuwan pa. Chika-chika. Hindi naman kita binubula. I believe I can fly. Smoke is going down. Wala, ginalang lang yan. You're loose from your way. Aray ko. Ba't sabunin na adto na bata? Ginagawa mo. Waray nang sa bunday. Punaw na. Yung nga ba, taging tinunang man. Sibuyas ang ating unahin. Para hindi ko ano gusto ko? Ito, kumurolos. Tsaka kamatis. Halo lang, halo-halo, hanggang may kulay brown. Tsaka last, bawang. Bawang para walang makapasok na aswang. Aswang? Aswang? Lakas ng apoy parang kalan. Init. Maingay. Kumakanta yung anak ko. Maingay siya. Oy, baba! Susunod natin yung ating tauge. Inugasan ko na siya. Day, Sabado kita alayon laday. Kuya, ate. Kuya. Ganyan ka lang sana. Ginagawa mo.
Gagamit ako ng Ajinomoto kahit konti lang. Ajinomoto, Depende lang sa inyo kung gagamit kayo nito. Ako gumagamit talaga ako pag nagluluto. At syempre, yung pagpalasa natin, Maggi Magic sarap. Hindi natin maubusin para hindi makakaumay. nakakaamoy. Nakaumay. Ano po tayo ng toyo? Lalagyan ko ng konting tuyo lang. Ang patunay lang sa kanyang kabuhayan. Kukulayan natin ang ating gulay. Simpleng buhay na tayo ay Ano? Hi. Step, kay babanisan. gulay sa umaga. Gulay. No! Dinala! Sa! Siyempre, lalagyan natin ng tubig para medyo may sabaw. Ako ng bahala. Okay na yan, sabaw lang. Halu-haluin natin. Papasa pa naghihiya. Huwag kang maingay. Baka marinig ka ng mga guys. Hi guys. Hi naman tayo guys. Bantilis. Oh, hi. Lalagyan ko pa ng asin. Medyo matabang eh. Matabang. Ulit. Takpan natin hanggang kumulo. Kumulo na siya, okay na siya. Tayo lang muna natin mga kachos. Mahintay-hintay pag may time. Ano? Hintayin natin kumulo. Ito na mga kachos, kumukulo na siya. Bago ang lahat, tikman natin ulit para malaman natin kung okay na siya. Mama, sudlay. Okay na siya. Mama, sudlay. Tatanggalin na natin. Tatanggalin. Mama, sudlay. Ito, gadakuan. Himin ko na. Ito na mga katresma, ready to eat. Ano, mama? Taugi, nalinoto ko kanina. Tsaka meron tayo ditong lamang loob na kahapon pa. At meron tayong dessert nang galing ng birthday kahapon. At ngayong inihaw naming isdang pakol at tsaka pritong manok. At kanin, syempre. Samahan nyo kami mag-mukbang mga katresma. Ligat na hiling mo niya. Napiling. God. Bata! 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 Kaya bakit ito ka? Ini nga balay. Kaya dati yung mama. Magkakamay lang kami. Sarap kasi pag kinamay. Kaya ko na order nga may. Ano ito naman?
Para sa inyo. Wala ko na to. Kain tayo. Ano naman ito ba kagabi? Asin. Asin. Oh, bilog. Disin ng bilog. Ito, tira-tira. Ang tapang. Tulungan din natin ni ate. Ah! Ala, ah. Ala. Ba't na nga nila? Yeah. Namat magpungtod to. Namis ah. Dako. Durog ton. Ha? Ako nala. At magtulog ka dun pa. Sumunok ka rin ah. Ito ako nun. At mabangan. Ah. Yeah. Makatang akong nalikat na bayad. Na-apply health. Saan mo na? Inunahan pa ako. Inunahan ako yung atay. Atay. Atay ako na. Uy, kaya pagsabaw kanina. Kita ko ito. Ano kaya naman ito? Kasi tewar na sa sakong. Ah! Oh, Lourdes, may klase pa. Oh. Thank you, sweet. Ata ka ni mama, guys. Okay! Chocolate.
Ba't umuran ha? Ganito lang kami kumakain, kinamay. Para pag kinamay. Sa mga bago pa lang dyan, don't forget to subscribe my channel. Salamat sa supportan nyo. Dahil sa inyo, wala ako. Kung nalupan na umuran. Masirap umuran. Hanip si Dayang. Dari ka? Ate mo, utan. Oh. Ode. Yeah. Yeah. Man. Papakarga yung baby ko, magpapakarga na siya. Hello. Nanay. Hello. Pangawang kita. Ah. Yan, ayaw na niya. Tumuide na siya, dumede na. Utang, oh, man. Dalawa kong anak tapos na kumain ng umaga. Yung isa nag-aaral na. Yung isa doon sa labas. Kumakain kami past 9 a.m. Breakfast. Ow! Oh my God. Oh my God. Magot mama. Ang huwad. Tapos na isa. Partner ko, tapos na. Tapos na ako guys. Patulog na ako guys. Okay. Kapsabi guys. Oh my God. No. Hello guys. Okay. Dali guys. Guys, iwasan mo guys. Dali guys. Nato kayo sa kwarto guys, paluduin mo. Sakay sa kwarto guys. Lah. Ayan. Nagwala na yung isa. Nagwala na. Hindi siya nagpato. Bagong ligo kasi. Siguro matutulog na. Patulog na itong aking baby. Dahil siya ay matutulog. Ligo. Ako na lang natira. Ang aming balik ay nagkapuro balikan. Mukhang hindi mauubos. Salamat sa suporta at salamat sa panonood niyo sa atin ngayon. Kita-kita tayo sa susunod kong video.
Maraming salamat. God bless us.